chicken curry. Ingredients: chicken, coconut powder, potato, bell pepper, onion, garlic, curry powder, siling haba, patis, asin, paminta, mantika. Igisa ang bawang, sibuyas, at ang minarinate na chicken curry na manok. Maglagay ng tubig, pakuluan, ilagay ang coconut powder na may tubig, pakuluan, at lagyan ito ng curry powder. Ilagay ang patatas, ilagay ang bell pepper, ilagay ang siling haba, timplahan ng patis, timplahan ng asin, timplahan ng paminta.